TV, Radyo Ronda Bacolod, 1404 kHz, AM, sa panibago nga pagbukas sa mga negosyo kag turismo, pag-promote sang basic health protocols para mapasiguro ang proteksyon sang ato ni kayong lawas. Bangon Pilipinas sa bago nga pag-asa, advertise with us in a reasonable and flexible range. Sa bagong digital transmitter, ang RPN, DYKB Radyo Ronda Bacolod sa matinlo kang mapaskog nga tunog, mabatian sa mga areas ng Palawan, Mindoro, Panay, Guimaras, Negros Occidental, Negros Oriental, Cebu kag pinakabahin sang Mindanao. Kaupo nyo kami sa pagkatubang sa new normal para sa inyo nga mga advertising needs. Mag-contact lang sa telepono 458-8015. We are not the number one, but we are the alternative. Negros Oriental Representative Arnie Teves. Ini si Ronda Renante dong Rambo Malaay nagaagda sa inyo nga pagpamati sa Rondahanay sa barangay tagsa ka Domingo nga adlaw alas 10 tuktob alas 11 ang takna sang aga diri lamang sa RPN DYKB 1404 kHz ang Radyo Ronda sang Bacolod. Ini si Ronda Bert Cabalfin, nagaagda sa inyo nga magpamati sa Ronda Serbisyo. Tag sa kadomingo nga adlaw, alas 4 sang hapon, diri lamang sa RPN DYKB 1404 kHz, ang Radyo Ronda sang Bacolod. Sa RPN DYKB 1404 kHz ang Radyo Ronda sa Bacolod. That is 80% kasi ang transmission, ang grid operator ngayon ang nagde-determine anong planta ang i-dispatch. Hindi po market kahit anong gawin natin sa generation at saka sa distribution. Pag yung grid is not under our control na we could not implement immediately mga corrections, ay wala tayo. The concession agreement and the franchise is very much in favor of the franchisee. So I think it is within the powers of Congress to review even before the expiration thereof, Mr. Chair. It is probably one of the most generous franchises that the government has given to any private entity. Para masigurong sapat at abot kaya ang supply ng kuryente sa bansa, nais ng DOE na bigyan ng kapangyarihan ang gobyerno na igawad sa iba ang proyekto ng transmission company kung hindi ito matatapos ayon sa schedule. Mas mabigat na rin ang parusa para sa mga kumpanyang lalabag sa batas. Mula sa kasalukuyang 50,000 hanggang 50 million pesos, naistaasan ng DOE ang multa sa mga nasa sektor ng power generation, transmission, distribution at supply sa 500,000 hanggang kalahating bilyong piso. Ang makokolektang multa mapupunta sa pagpapababa ng binabayarang kuryente ng mga consumer. Sinabi namin kung hindi ma-comply ng NGCP ang isang project as scheduled, pwede na siya i-take over ng government. Sa mga distribution, nilagay namin hindi na siya dapat least cost, kundi yung reasonable cost lang. So we have fixed so many problems. Isang panukalang pag-amyenda sa IPIRA sa mga prioridad na nabanggit ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang unang State of the Nation address. Inaasahan namang tatagal pa ang diskusyon sa Kamara ukol dito, lalo na't hanggang June 2 na lang ang sesyon ng Kongreso. CNR Arcangel, CNN Philippines. Nakipagpulong si Senador Raffy Tulfo kay Pangulong Marcos kahapon para hilinging ibalik ang buong pagmamay-ari ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP sa mga Pilipino. Sa isang payag, sinabi ni Tulfo na ang partial ownership ng isang Chinese company sa NGCP ay maituturing na national security threat
lalo na't may sigalot ang China at Pilipinas sa West Philippine Sea. Ani Tulfo, may intelligence report pa na kayang kontrolin at isabotahin ng China ang national grid ng Pilipinas. Sa ngayon, may 40% stake sa NGCP ang State Grid Corporation of China, habang 60% naman ay sa mga Pilipinong kumpanya. Dagdag pa ni Tulfo, magagawa ng Chinese shareholders ang lahat ng kanilang gusto pagdating sa pamamalakad ng NGCP. Ito ang itinuturong dahilan ni Tulfo kung bakit anya nagkakagewang ang energy situation sa bansa. Ayon pa sa senador, sumang-ayon ang Pangulo sa kanyang mga suwestyon basta't mga Pilipino ang makikinabang. Pero hindi sang-ayon si Senador Cheese Escudero na bawiin ng bansa ang 40% share ng NGCP. Baka raw ma-turn off o madismaya ang mga foreign investor. Sabi ni Escudero, hindi niya susuportahan ang panukala hanggat hindi niya napag-aaralan ito. Marami pa anyang tanong ang kailangang sagutin. Kabilang dito kung magkano at saan kukuha ng pera para bilhin muli ang shares sa NGCP. Wala pang payag ang NGCP ukol sa mga sinabi ni Tulfo. Extended na ang service contract ng Malampaya Gas Project na siyang nagsusupply sa 20% power requirement ng Luzon. Inaasahan dito ang exploration ng natitirang reserba maging ang posible pang karagdagan. Paano nga ba magbebenepisyo ang mga Pilipino dito? Alamin sa report ni EJ Gomez. Matapos ang renewal agreement para sa Malampaya Service Contract 38 kahapon, makakaasa raw ang mga Pilipino ng mas maayos na supply at mas abot kayang singil sa kuryente. Sa ilalim ng kasunduan, pinapalawig ng 15 pang taon o hanggang 2039 ang produksyon ng gas field. We had to do this renewal contract because there's still gas remaining in the field. Making use of our indigenous gas ensures that portion of the supply, and as well moderates the pricing because indigenous gas production is always going to be cheaper than importing LNG. Ang Malampaya Gas to Power Facility sa Palawan ang nagsusupply ng kuryente sa 5 planta sa Luzon. Nasa higit 3,000 megawatts ng kuryente ang inihahatid nito sa Santa Rita, San Lorenzo, Gabriel, Avion at Ilihan power plants. Sabi ni Pangulong Marcos, ang renewal agreement ay susi para sa energy security sa Pilipinas. Magbibigay din daw ito ng dagdag kita sa gobyerno. Ayon sa tala ng Department of Energy, nasa 26 billion pesos ang revenue na nairimit ng Malampaya Gas Project noong 2022. Sa kabuuan, kumita na ng 374 billion pesos ang pamahalaan mula nang magsimula ang operasyon ng Malampaya noong 2001. We'll have a big positive contribution. Nagpaalala naman ang Center for Energy, Ecology and Development o CEED ukol sa maayos na pagpapatupad ng mga polisiya. Pinaalala rin ito sa administrasyon na tuparin ang pangako nito na palawagin pa ang renewable energy na akma sa climate goals ng bansa. Kailangan maglatag din siya ng restrictions hanggang kailan. Kung transition fuel lang to, kailangan niyang matapos at some point. At paano natin masisiguro na renewable energy will come in kasi napakalaki ng potential natin, di hamak na mas malinis at abot kaya. EJ Gomez, CNN Philippines. Pasado na ang gagawing maintenance activity ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP sa Air Traffic Management System o ATMS bukas ng madaling araw. Papayagan makalipad at makalapag ang mga aeroplano sa mga airport sa bansa habang may maintenance activity dahil ayon sa CAAP, walang mangyayaring airspace shutdown. May ulat si Senior Correspondent George Cahiles. Bukas na madaling araw na gagawin ang Phase 2 ng maintenance activity ng Air Traffic Management System o ATMS ng CAAP. Alas 2 hanggang alas 4 na madaling araw papalitan ang dalawang uninterruptible power supply o UPS ng ATMS. Noong May 3, matagumpay na kinumpuni ang Automatic Voltage Regulator o AVR ng power system ng ATMS. Ito yung mga pumalya kaya naparalisa ang Philippine airspace noong bagong taon, nagdulot ng maraming flight cancellation.
We came up with our checklist, our procedure on the step-by-step na gagawin, i-execute mamayang madaling araw. Dito po ang ating contractor, yung P2RO, kasama po ang representative ng Thales, which is the supplier po ng ating CNS-ATM, Sumitomo, yung po provider naman ng power plant side natin. And then Meralco also ay kasama po dyan ang Philippine Air Force. Ayon sa CAAP, pinaghahandaan nilang mabuti ang maintenance activity para tiyaking hindi maulit ang kaguluhan sa mga airport nang mag-shutdown ng ATMS noong bagong taon. Bukod sa pag-abiso sa mga stakeholder nila, nagsagawa rin daw ng walkthrough sa gagawing maintenance operation. At exactly 2 o'clock will start the procedure. Diyan po magkakaroon ng power transition. Konting minimal, very short na shutdown ng power. And then papasok po yung standby UPS natin that will eventually supply the power requirement of the CNS-ATM. Tapos magsisimula na po yung replacement ng BG UPS natin. Batay sa plano, walang gagawing airspace shutdown ng CAAP bukas. Dahil dito, papayagan ng pag-take off at pag-landing sa Philippine airports sa panahon ng maintenance ayon sa CAAP. Sa abiso ng Philippine Airlines at Cebu Pacific, business as usual sila kahit may maintenance operation ng CAAP. Ang AirAsia naman may 6 na kanseladong flights at 8 flight schedule adjustments mula Martes hanggang Miyerkules. Ayon sa CAAP, sakaling magkaroon ng aberya at mag-shutdown ng ATMS habang isinasagawa ang maintenance activity, nakahanda raw ang ahensya para hindi maging matindi ang epekto nito sa mga flight. I believe bawat mga stakeholder po na involved dito already had their procedures in place. Kumbaga may contingencies na po rin po sila. On the part of CAAP, worst case scenario, mag-down po system, wala tayong radar, ma-apektuhan ang ating communication. Nagpwesto na raw sila ng air traffic controllers sa 4 na strategic airport sa bansa na may kakayahang makipag-communicate sa mga piloto gamit ang tradisyonal na radio system. Nakausap na rin ng CAAP ang operators ng air traffic management sa mga karatig bansa para mag-take over sa pag-monitor sa Philippine airspace sakaling mag-shutdown ng hindi inaasahan ng ATMS sa Maynila. George Cahiles, CNN Philippines. Susunod, China paulit-ulit daw nagtanong sa Pilipinas hinggil sa layon ng bagong site sa ilalim ng Enhanced Defense Cooperation Agreement. At breach of security, tinitignan ang angulo ng cybercrime investigators kaugnay ng hindi otorisadong GCash money transfers. Manatili sa Newsnight. Serving others is the best. Sa pagtutulungan, patuloy ang ating laban sa buhay. Kaya dapat always helping. With proper diet, exercise, and MX3 coffee mix to ignite my day. Hi guys! Lagi akong focused, active, at extraordinary. Because the most important things in life deserve nothing less. MX3 coffee mix, my choice. Nagsimula sa isang pangarap. Ako na po, ma'am. Ika'y tutulungang ibahin ang buhay na nakasanayan. Naka 24 months ka na sa pag-ibig. Panghulog na ako sa motor.
inaasahan. Simulan mo na ang forever mo ngayon. Fund your forever with Pag-ibig Fund. When one is labeled world class, it means every bit is good for your engine. Petron Blaze Racing with TS3 formula gives improved engine cleanliness and excellent engine protection for remarkable power and efficiency. Fortified with our thermal stress stabilizing system. Truly world class, where every bit is engineered and tested to perform. Petron Blaze Racing with TS3 formula. Drive world class. Dito sa amin, looking smooth and clear. Standby sa problem areas kasi choose to see with Blue.C. Be empowered, be free. Blue.C. Confidence na tunay na sabay-sabay. Choose to see Blue.C. Blue.C. Ito ang News Night sa CNN Philippines. Meron po tayong breaking news mula SEA Games, Cambodia. Panalo ang Gilas, Pilipinas, 75-69 gold. Samantala, unti-unti nang umuusad ang planong trilateral cooperation ng Pilipinas, Estados Unidos at Japan. Ayon yan kay Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo na nasa Tokyo ngayon. Narito ang report ni Tristan Odalo. Pagpapalawig at pagpapalakas ng kooperasyon sa pagitan ng mga kaalyadong bansa. Ito ang isa sa mga nakikitang solusyon ng Pilipinas para harapin ang iba't ibang hamon sa rehiyon, lalo na pagdating sa South China Sea. Sa state visit ni Pangulong Bongbong Marcos sa Washington nitong buwan, pinag-usapan ng Pangulo at ni US President Joe Biden ang tinatawag na trilateral cooperation sa pagitan ng US, Pilipinas at Japan o di kaya'y Australia. Sa isang forum sa Tokyo, Japan, sinabi ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo na unti-unti nang umuusad ang pag-uusap hinggil dito. We did discuss with the Prime Minister about possibilities of having trilateral arrangements or trilateral modes of cooperation. This is still, of course, at a very early stage. It still have to be discussed in terms of reference, what kind of activities. Una nang sinabi ng Japanese Embassy na hindi pa sila kasama sa anumang pag-uusap pagdating sa joint patrol sa West Philippine Sea. Pero hindi naman isinasara ng Tokyo ang anumang trilateral dialogues pagdating sa defense policies. Iginit din ng DFA Chief ang kahalagahan ng diplomasya, dialogo at tiwala sa isa't isa para resolbahin ang mga issue sa West Philippine Sea. Nevertheless, repeated infringements on our sovereignty, sovereign rights, and jurisdiction, and other destabilizing actions that go against international law necessitated the enhancement of our defense capabilities. Samantala, inamin din ni Manalo na ilang beses silang tinanong ng China sa tunay na pakay ng 4 na panibagong sites sa ilalim ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA. We have received a number of questions from China on what is the purpose of this and to improve and to modernize Philippine armed forces for humanitarian relief, disaster response. So we made it very clear that they're not aimed at any country, they're aimed only at the Philippines. At tila mahaba-haba pa raw ang pagdaraanan bago maging operational ang 4 na bagong EDCA sites. Before you can operationalize a particular site, there has to be an agreement between the Philippine government and the United States on exactly what these sites will be used for, what are the types of equipment that will be used, etc. So it's not a simple case just doing that. I think this will be a process of negotiation. Kung titignan, halos parehas ang sitwasyon ng Pilipinas at Japan. Itinuturing na military ally ang Estados Unidos, samantalang importanteng economic partner naman ang China. Kaya gitang DFA dapat magtulungan ang dalawang bansa para tiyaking hindi nalalala ang tensyon sa rehiyon sa gitna ng tinatawag na strategic US-China rivalry. Tristan Odalo, CNN Philippines. Balita naman sa ibayong dagat, 3 ang patay sa isang shooting sa New Mexico sa Estados Unidos. 6 din ang sugatan kasama ang 2 pulis sa nangyaring pamamaril sa lungsod ng Farmington. Napatay ng mga otoridad ang 18 taong gulang na gunman. Actively looking at several blocks of this crime scene to determine what actually happened while we were responding to this scene because of the numerous phone calls that we did receive
We are trying to gather a lot of information that came in very rapidly to this situation. Mga residente ng Kiev sa Ukraine sinabihang magtago matapos ang mga malalakas na pagsabog na rinig sa lungsod. Ayon sa paunang mga ulat, 3 ang sugatan sa distrito ng Solomansky kung saan naganap ang ilang mga pagsabog. Dinig na sa buong Kiev ang mga air raid siren matapos i-activate ng Ukraine ang air defense system nito. Utos ni Kiev Mayor Vitaly Klitschko sa mga residente manatili sa mga shelter hanggang tumigil ang sirens. Mahigit 1 taon nang lumipas mula ng lusubin ng Russia ang Ukraine. Sa Taiwan, pinayagan ng mag-ampon ang mga same-sex couple na mga batang hindi nila kadugo. Nagpasa ng amendment sa batas ang legislatura ng isla na nagbibigay ng ganitong karapatan sa mga naturang magkasintahan. Dati kasi straight couples at mga single lang ang pwedeng mag-ampon. Unang isinabatas ng Taiwan ang same-sex marriage noong 2019. Ang Taiwan ang kauna-unahang lugar sa Asia na gumawa nito. Abangan, ibinida ni Miss Universe Philippines Michelle D na naging inspirasyon niya ang pagkabigo niya sa mga nagdaang pageants para masungkit ang inaasam na corona. At isa pang gintong medalya para sa bansa sa Southeast Asian Games at galing yan sa wrestling team. Ang mga detalye dito sa CNN Philippines. My faith in God led me to all these blessings. Kaya ako, all out sa lahat ng bigay ng Panginoon. Spirit, mind, and body. Sa tulong ng exercise, healthy diet, and MSU+. Sabi ng tatay ko, when you put God first, you will always be first. MSU+ with CoQ10 and L-carnitine, my plus to life. Mahalagang paalala, ang MS3 Plus ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. As we grow older, it's inevitable that we experience a number of physical changes. But it's actually possible in which we can age healthy and gracefully as well. Let's welcome to the show Dr. Eduardo Romel Poblete, who's a geriatrician from St. Luke's Medical Center. Explain to us the natural process of what aging actually is. Technically, aging starts from the division of the embryo. What we know as years are actually chronologic aging. That in terms of physical, the organ systems, the tissues that grow, that's biological aging. There's the syndrome of osteoporosis, there's dementia, delirium, dizziness, and even malnutrition. There's also that sleep problems. Despite the challenges that there may be in order to get the correct nutrients, this syndrome of malnutrition is in fact preventable as well as treatable. Talk to us a little bit more about the ways in which the elderly can actually get adequate nutrients aside from food. The most important thing is to have yourself assessed. We have to have some substitutes to natural food that they refuse oftentimes, and that's why we have oral nutritional supplementation, or what we call ONS. ONS is simply like milk is the most common example. Some milk nowadays have been scientifically prepared to address illnesses, to address weakness, to address the loss of strength, and even cognitive deficiency in the older adult. It's important to take note of nutrition as an essential part of life. It's also will be able to help you optimize the good effects of aging. And combined with exercise as well as good sleep, you may be able to successfully hurdle all the obstacles in an aging society like Michelle Yeoh.
right, sa CNN Philippines, ako si Pio Ontiveros. Balikan natin ang pinakamalaking balita. Babalik na sa bansa si suspendidong Negros Oriental Representative Arnie Teves, ang itinuturong mastermind sa pagpatay kay Governor Roel Digamo. Ayon yan kay Justice Secretary Boying Remulla. Nasa Maynila ang aming senior correspondent Anjo Alimario. Anjo, may oras na ba yung pagdating ni Congressman Teves? Totoo ba ito? At saang paliparan daw siya lalapag? Sa ngayon, Pia, wala pang detalye na binibigay itong si John Secretary Boying Remulla. Ang binanggit niya lang ay may impormasyon siyang tinanggap na bukas ng umaga, babalik ng Pilipinas si Negros Oriental Representative Arnie Teves. Ayon daw yan sa kanyang source sa paliparan. Pero malamang daw ay manggaling ito sa Timor-Leste kung saan tinaka nito mag-apply ng political asylum pero nabigo ito. Ang posibleng dahilan ng kanyang pag-uwi, paliwanag ni Remulla, mahirap na para kay Teves na makapagbiyahe sa iba't ibang panig ng mundo, lalo pa at nasa Interpol notice na siya. Sakto ang pagdating niya sa nakatakdang paghahain naman ng National Bureau of Investigation ng mga reklamong pagpatay laban sa kanya. Si Teves ang tinuturong utak sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Digamo at siyam na iba pa. Paglilinaw ni Remulla, wala pang arrest warrant na naghihintay kay Teves, kaya hindi muna siya aarestuhin. Sa halip, siguraduhin ligtas siya sa kanyang pagbalik at nakalirato na rin daw ang PNP ukol dito. Umaasa si Remulla na matutuloy ang pag-uwi ni Teves bukas para harapin ang patong-patong na reklamo laban sa kanya. Iginit naman ni Remulla na hindi makakapekto sa reklamo kanilang ihahain laban kay Teves ang hindi nakikipagtulungan ng mga suspect. Anya, tatayo pa rin sa preliminary investigation ang mga original na salaysay na ibinigay nila ng voluntaryo. Tia? Anjo, may isa pang breaking news mula DOJ, itong maghahain daw ng reklamong torture laban kay dating Corrections Bureau Chief Gerald Bantag. Ano pang info dito? Pia, naharap sa kasong torture sina dating Bureau Chief Gerald Bantag at dating Deputy Security Officer Ricardo Zulveta. Kaugnay ito sa umuli pananaksak niya sa mga inmates sa Bilibid. Nangyari ang pananaksak noong February 1, 2022 nang ipatawag daw ni Bantag ang dalawang commander sa Bilibid, sina Ronald Usman at Jonathan Escopete. Sa kaliwang kita raw siya sinaksak ayon kay Escopete, habang sa kanang kamay naman si Usman. May kasong serious physical injuries din ipinapasampa laban kay Bantag sa Muntinlupa Regional Trial Court. Senior Correspondent Anjo Alimario nagulat. Sa unang pagkakataon, personal na humarap sa Senado ang pulis na nahuli sa kontrobersyal na drug operation sa Maynila, Oktubre noong nakarang taon. Sa ulat ni Amor Santos, isa pang pulis na sangkot sa operasyon ang kinulong ng Senate Security. Gwardyado ng mga escort mula sa BJMP, personal na humarap sa Senado ang na-dismiss na si Police Master Sergeant Rodolfo Mayo. Pero walang napigang detalye mula sa kanya, gaya noong dumalo siya online sa hearing ng Kamara. Yung isang toneladang shabu na nahuli sa'yo, ikaw lang ba talaga ang involved doon at si Atadero? O meron pang iba? Your Honor, I invoke my rights to remain silent. Sige, kargahin mo yung buong kasalanan na ito. Yung mga kasamahan mo ngayon, o yung mga tao na sa taas mo, tawa ng tawa ngayon. Suspecha ni Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs Chairman Bato de la Rosa ang syabong nakumpiska sa drug hall sa Tondo galing sa mga drogang ibinulsa ng mga tiwaling pulis mula sa mga naunang raid noon ding taong iyon. Sa dalawang magkaibang raid kasi parehong 60 kilo ang na-declare na nasabat. Kaya naman ginisa ni De La Rosa ang hepe ng PIDEG NCR na si Police Lieutenant Colonel Arnulfo Ibanez. Fix talaga 16. Dududa na talaga ako dyan sa ginagawa mo doon. Ako'y nagdududa dyan kay Ibanez, yung kanyang boss. Ikaw nagkuha kay Mayo doon sa Basilan. Pinadala mo dito kasi sabi mo, kuhaan ko ito, trusted ko ito na tao. Ngayon, nahulihan siya ng isang toneladang shabu, wala kang alam. Ang nagpataas ng presyon ni De La Rosa, tila pinapaikot-an niya ng mga opisyal ng pulisya ang investigasyon. 7 buwan matapos ang kontrobersyal na raid, walang umaamin kung sino ang informant na nagturo kay Mayo. Pwede raw sanang pangalanan ng informant kung sino ang mga nasa likod ng sindikatong nakapenetrate sa pulisya.
Puro kayo walang umamay sa katotohanan. Sabihin niyo kung sino yung siga na yan na sindikato. At ako mismong aatake yan. Sabi ng leader ng arresting team na si Captain Jonathan Sosonko, nakausap niya lang sa telepono ang informant. Pero, Your Honor, wala na po yung cellphone ko na gamit ko. Tatawa? Akala mo walang senador na pwedeng manuntok dito? Ha? No, Your Honor. Sabi mo, tinatawagan mo, tapos ngayon wala kang number. kumbinsido si De La Rosa na nagsisinungaling si Sosonko, kaya naman kinontempt siya ng komite at kinulong ng Senate Security. Una nang nakontempt ang dalawang opisyal na nagnakaw umano ng 42 kilo ng shabu mula sa raid. Bilang dating hepe ng PNP, dismayado si De La Rosa sa pagkakasangkot ng mga pulis sa iligal na droga. Para sa kanya, death penalty ang dapat ipataw sa mapapatunayang may sala. Amor Santos, CNN Philippines. Phishing at hindi simpleng glitch ang nangyari sa GCash users noong May 8 ayon sa e-wallet app. Breach of security naman ang tinitignang anggulo ng cybercrime investigators. Pero ang iba pang mga gumagamit ng GCash nangangambang maulit ang insidente. Ang buong detalye sa report ng aming senior correspondent, Lois Calderon. Minsan nang nawala ng 1,500 pesos ang GCash account ng anak ni Loida Ondevilla na rehistrado sa pangalan niya. Kaya nang sumabog ang balitang may nangyaring unauthorized cash transfers noong May 8, kinabahan siya. Nabawasan na ng 1.5 lang, pero nadala na siya doon. Nag-aalala din ako kung sakali lang mangyari sa anak ko yon kasi medyo malaki-laki na rin konti yung pondo niya doon sa GCash niya. Investor ng GCash ang Alibaba at mga Ayala. Sa isang bagong statement nitong Lunes, tinawag ng financial giant na deliberate phishing attempt ang naganap sa digital payments platform nito noong Mayo 8. Hindi raw ito hacking o glitch. Higit 1,400 customers ang apektado. Naibalik na raw ang e-wallet balances nila at siniguro protektado ang accounts ng 81 million users. Nagkaroon din ng downtime ng Sabado pero tahimik ang kumpanya ukol dito. Kaya nag-aalala pa rin ang ibang GCash users na maaring maulit ang insidente. May mga transaction kami na hindi na gawa ng down yung system nila. Tapos syempre na rin kami na baka mabawasan yung balance namin sa GCash. Huwag naman po sana. Sinimulan na ang investigasyon sa GCash ng Cybercrime Investigation and Coordination Center o CICC. Gayon din ng iba pang ahensya kabilang na ang National Privacy Commission at PNP Anti-Cybercrime Group. Sa exclusive interview ng CNN Philippines, sinabi ni CICC Director Alvin Navarro na hindi pa tiyak na phishing nga lang ang nangyari noong May 8. Pinulong nila ang GCash noong May 12 at nagpaliwanag daw ang kumpanya. Pero ang kabuuang report ngayong linggo raw isusumite ng GCash sa kanila. Tinitingnan ang anggulong breach of security at may inatasang cybercrime forensic analyst para dito. We cannot relax in identifying the threats. If we do not identify the threats properly, we will not be able to put together a proper solution to address that, right? We have to name it correctly. Pag phishing kasi, simula pa lang yan ang mas malalim na problema. Phishing is, it's your way, it's your methodology to be able to hack into the account. So we haven't seen the worst yet, and that's why we are still on our toes and actually really identify what the problem was. Pero sa Kongreso, gumulong din ang hiwalay na investigasyon. Naghain ng resolusyon ng Makabayan Bloc para busisiin ang anilay 37 million pesos na GCash deductions at transactions na naapektuhan. Hindi malinaw saan nakuha ng mga mambabatas ang halagang yan dahil ang GCash tahimik lang ukol dito habang hindi pa tapos ang investigasyon. Lois Calderon, CNN Philippines. Iginiit ng Commission on Elections na wala silang obligasyong bayaran ang kanilang contractor para sa naudlot na 2022 election.
and regional AM radio stations nationwide welcomes CNN Philippines, a first on radio. To bring you the latest news you can use, news you can trust. Listen to Newsnight, weekdays, 6 p.m. Now go above and beyond the headlines. Followed by Med Talk, Health Talk. We'll talk about how to keep ourselves healthy during the pandemic. Politics as Health usual. Officer in charge, Maria Rosario Vergeres, nakasanay na dito sa atin na sa kanan nagpapatest para sa COVID-19 kung meron ng mga sintomas na nararamdaman. Sa ekonomiya, naku nga faktor sa pagtibong sa atong pungsod sa pagkatubang sa ginatawag na new normal kapag amat bawi kag panas sa mga kahalitan tugas ang global pandemic nga coronavirus disease 2019 ug COVID-19. Kaupo ninyo ang RPN, DYTV, Radyo Rondo Bacolod, 1404 kHz, AEM sa panibago nga pagbukas sa mga negosyo kag turismo, pag-promote sa basic health protocols para mapasiguro ang proteksyon sa ato ni kaayong lawas. Bagong Pilipinas sa bagong kapag-asa, advertise with us in a reasonable and flexible range. Sa bagong digital transmitter, ang RPN, DYKB, Radyo Rondo Bacolod, sa matinlo kang mapasto, nga tunog, mapatihan sa mga areas sa Palawan, Mindoro, Panay, Guimaras, Negros Oriental, Cebu kag pinagamahin sa Mindanao. Kaupo nyo kami sa pagkatubang sa new normal para sa inyong mga advertising needs. Mag-contact lang sa telepono 458-8015. We are not the number one, but we are the alternative. Inis Ronda Renante dong Rambo Malaay, nagaagda sa inyong pagpamati sa Ronda Hanay sa Barangay. Tagsa ka-Domingong adlaw, alas 10, tutok alas 11 ang takla sang aga. Diri lamang sa RPN, DYKB, 41004 kHz, ang Radyo Ronda, sang Bacolod. Ini si Ronda Bert Cabalfin, nag-aagda sa inyo nga magpamati sa Ronda Serbisyo. Tagsa ka-Domingo adlaw, alas 4 sa hapon, dili lamang sa RPN DYKB 1404 kHz, ang Radyo Ronda sang Bacolod. Ini si Ronda Glim Makiling Tuba, nag-aagda sa inyo sa pagpamati sa Ronda Hanay sa Barangay, las 5 tatna sa hapon sa Tagsaka sa Padunga adlaw, dili lamang sa RPN DYKB 1404 kHz, ang Radyo Ronda sa Bacolod. Radyo Ronda Balita. 3 ka beses kada adlaw nga puno sang pinakalabas nga balita ginadulong sa inyo sang RPN DYKB News Team. RPN Radyo Ronda Balita, magalin Lunes tubto Biyernes nga adlaw, tagsa ka alas 6 sang aga, alas 12 sang ugto, kag alas 5 sang hapon, diri lamang sa RPN DYKB 1404 kHz, ang Radyo Ronda sang Bacolod. Para sa inyo nga mga concerns, magpakig-angot sa telepono 458-8015 o kung mag-email sa rpndykb@gmail.com. Ronda Hanay sa Barangay. Ang Ronda Hanay sa Barangay nagapalayag sa kahanginan tag sa Sabado, alas 5 sang hapon sa pag-alagad ni Ronda Glen Tuba, kag Domingo nga adlaw alas 10 sang aga kaupod sa kay Ronda Reynante Malay.
Diri lamang sa RPN DYKB 1404 kHz. Para sa inyong mga concerns, mahimo ka mo mag-email sa rpndykb@gmail.com. Subject line Barangay Ronda. Tubtob sa madason nga tinion, madamo gid nga salamat. Binhi sang kabuhi, pulong sang Dios nga makahatag sang kasanag sa aton pagkabuhi espirituano. Binhi sang kabuhi, inyo mabatian tagsa ka Domingo, alas 10 tubtob alas 10:30 sang aga. Diri lamang sa RPN DYKB 1404 sa Bacolod, sa tagsa kalilisuan sa inyo mga radyo. Binhi sang kabuhi, ginasakdag sang Sumag Christian Reformed Church, upod sa inyo alagad, Pastor Mario De Leon. Let's get ready to rumble! With Pure Foods Seafood Delights, 100% real seafood goodness, ready to serve in minutes. Pure Foods Seafood Delights. Eat so easy. Gin has been gaining popularity over the years, and I am here right now at the Manila Gin Festival, where gin enthusiasts come together to celebrate the spirit of craft gin culture. Let's go! Can you tell us a little bit more about where we are and about today's event? Yeah, we're in the heart of BGC in the High Street Amphitheater. We choose this kind of mode to get people outdoor, to create a beautiful festival, to bring gin lovers together and get together to drink the best gin in the world. We have over 20 brands of gin that come to propose and get people to try their products, so the attendees can come and sample all of the gins available here today. If you are a discerning gin enthusiast looking to discover excellence, then we come to the right place, the 1834 booth, because it's an expression of the most premium gin that we could come up with. Very deep roots and a very rich heritage when it comes to gin making. I'm having 1834, the premium gin. I feel like it's something that the Filipinos can be proud of. That's why I really like how it tastes. 1834 is such a, I would call it a very versatile spirit, but basically we're looking at a classic gin with, of course, very juniper forward notes, but the finishing notes is what makes this unique. We've got calamansi and sampaguita, distinctly Filipino finishing notes that really make this a truly special experience. And for all our discerning gin enthusiasts out there, if you are looking to experience excellence, try 1834 Premium Distilled Gin. The Manila Gin Festival is the perfect venue for all gin enthusiasts who are ready to discover new gin products like 1834 Premium Distilled Gin, which is a must-try for all because it is the Philippine gin that the world has waited for. Jamie Harrell, CNN Philippines. Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Naibalik na sa Pilipinas ang corona ng Southeast Asian Men's Basketball. Tinalo ng Gilas Pilipinas ang Cambodia sa gold medal match ng 32nd Southeast Asian Games Men's 5-on-5 Basketball 80-69 sa Phnom Penh, Cambodia. Nanguna para sa national squad si naturalized player Justin Brownlee na pumukol ng 23 points
Nagsilbi itong pambawi ng gila sa home team matapos silang talunin ng mga ito sa group phase noong Huwebes 79-68. Ang panalong ito ng Gilas ang nagbigay sa bansa ng ika-56 nitong gintong medalya para higitan ng 52 na naitala ng Philippine contingent noong isang taon sa Vietnam. Nagdagdag pa ng gintong medalya ang Philippine wrestling team sa 32nd SEA Games sa Cambodia. Nagmula ang ikatlong gintong medalya ng Philippine wrestlers kay Alvin Lobreguito nang pagharian niya ang 57 kg category ng men's freestyle wrestling. Winakasan ni Lobreguito ang dalawang magkasunod na silver medal finish niya noong 2019 at 2021 regional meet matapos umusan ang Vietnamese opponent sa virtual gold medal match 3-1. Hindi rin nagpahuli si Ronil Tubog na nagkampiyon naman sa men's freestyle 61 kg category. Bago sina Lobreguito at Tubog, nagwagi na rin ng ginto ang wrestlers na sina Jason Balabal at Maria Cristina Vergara. May breakout star ang Team Philippines sa SEA Games. Pinangunahan ng 17 anyos na si Thea Salvino ang Philippine swimming team sa Phnom Penh. Dinomina niya ang women's 100-meter backstroke event matapos magtala ng 1 minute at 1.64 seconds. Gumawa rin siya ng bagong national at SEA Games records sa naturing event sa kanyang unang sabak sa biennial meet. Sa panayam ng sports desk, sinabi ni Salvino na umpisa pa lamang ito ng kanyang karera sa national team. I was totally unaware. It wasn't a goal of mine at all. I just wanted to just race the way I was taught and just get my hand on the wall as fast as I could. So I was just super happy to realize that I was able to break those records. It was just an honor and a privilege, and I was just super happy to get back to the country. And winning gold was not a goal of mine, but I'm just happy I was able to. This was a great starting point for my future, and I'm just excited to swim more meets with the Philippines and to be able to represent them. Bukod sa 100-meter backstroke gold medal, nagdagdag din si Salvino ng isang silver at 2 bronze medal. Kampiyon din ang mga weightlifter na sina Elrene Ando at Vanessa Sarno sa Cambodia. Matagumpay na nadepensa ni Sarno ang kanyang trono sa women's 71 kg event. May bagong personal best ang 19-year-old lifter sa snatch nang bumuhat siya ng 105 kg. Nagdagdag din siya ng 120 kg sa clean and jerk para sa 225 kg total lift. Bumida naman si Ando sa women's 59 kg event para sa una niyang gold medal sa SEA Games, ang 98 kg snatch, 118 kg clean and jerk at 216 kg total lift ng Cebuana weightlifter ang bagong regional meet record. Sa panayam ng CNN Philippines, ibinahagi ni Ando at Sarno na inspirasyon nila ang Olympic gold medalist na si Heidelin Diaz. Target ko po na i-break yung record ko po sa snatch po kasi alam ko po na kaya ko. Pero hindi na po ako nag-target pa sa clean and jerk po. Kasi galing pa rin po kami ng Asian Championship po sa Korea eh. Sobrang masaya po ako kasi binabawi ko po yung laro ko dito sa SEA Games po nung makuha yung gold medal po. Hindi po kasi kami na-pressured, sir. The more po kami na-inspired na kung kaya ni ate po, kakayanin din naman po. Parang ginagawa po namin siyang motivation po sa sarili po namin. Kinilala ng Senado ang Philippine Women's National Football Team o Filipinas dahil sa magkakasunod na panalo at achievement ng koponan. Kahapon ay inadopt ng Senado ang Senate Resolution No. 62 at 61 na pumupuri sa Filipinas dahil sa pagkakapasok nito sa pinakauna nitong FIFA Women's World Cup at pagkakapanalo sa ASEAN Football Federation Championship noong Hulyo ng isang taon. Ayon sa resolusyon, karapat-dapat lamang ang pagkilalang ito dahil sa pagbibigay ng Pilipinas ng karangalan sa bansa at pagiging inspirasyon sa susunod na henerasyon ng mga atletang Pilipino. Nakatakdang sumabak ang National Lady Booter sa World Cup sa Hulyo sa Australia at New Zealand. At mamaya sa Sports Desk, makakapanayam ni Andre Felix ang Seaball League of Legends Wild Rift Team na nagwagi ng gintong medalya sa 32nd SEA Games. Abangan yan mamayang alas 8:30 dito lang sa CNN Philippines.
Kilala bilang pageant veteran ng pambato ng Pilipinas para sa Miss Universe 2023 sa El Salvador na si Michelle D. Nagkwento siya sa CNN Philippines kung bakit sinubukan niyang kunin ang corona muli pagkatapos ang kanyang first runner-up finish noong 2022. Yan at iba pang showbiz updates hatid sa ating Sam Sadwani. Sam. Pia, come back stronger. Yan ang susi sa tagumpay ng bagong koronang Miss Universe Philippines na si Michelle D. Sa programang New Day, ibinahagi ni Michelle na pinatatag siya ng ilang beses niyang pagsabak sa mga pageant bago masungkit ang inaasam na titulo. Bagamat bigong manalo sa Miss Universe Philippines noong isang taon, hindi naman sumuko ang beauty queen na muling sungkitin ang corona. I knew when it was just me and Celeste on the stage, I was like, oh my gosh, I feel like this isn't my year. Destiny isn't with me this year. However, I wouldn't change anything. I believe everything in life happens for a reason, and that experience made me stronger. Naghahanda rin magdala ng Pinoy Pride sa international pageant stage sina Miss Supranational Philippines Pauline Amelings at Miss Charm Philippines Krishna Gravides. We always have to keep working on ourselves. Like, we can't become complacent, especially now that we're not just wearing our own provinces or municipalities over our heart. We're carrying the Philippine sash already, so we have to really be our best to represent the best of the Philippines. This crown that has been given to me and these experiences, I had so many firsts joining this pageant. So I am just living every bit of this experience, and I am just really grateful for this. Rarampa sa Miss Supranational pageant sa Poland si Pauline sa Hulyo, habang Pebrero pa ng susunod na taon ang Miss Charm event para kay Krishna. Para sa mga na-LSS sa hits gaya ng Low Key at Every Summertime, babalik si Indonesian singer Nikki sa Pilipinas para sa solo concert naman. Darating ang Nicole World Tour niya sa Mall of Asia Arena sa Pasay City sa September 13. Inanunsyo ni Nikki na magsisimula ang bentahan ng tickets sa Huwebes. Nag-perform na sa bansa si Nikki noong Desyembre para sa Head in the Clouds Music and Arts Festival. May event din para sa mga napakilig ni weightlifting fairy Kim Bok-joon. Mapapanood ang lead actress ng K-drama na si Lee Sung-kyung sa kanyang Be Closer fan meet sa Maynila sa July 8. Wala pang nilalabas na detalye ukol sa venue at ticket prices. Nakipagkita rin ang South Korean actress sa kanyang Pinoy fans noong 2019 para sa una niyang fan meet dito. Sa US naman, may espesyal na regalo si Taylor Swift para sa Pinoy fan na gumawa ng viral na sayaw sa kantang Bejeweled. Habang nagpe-perform ng 22 sa Pennsylvania show niya, ginawa ni Taylor ang iconic TikTok dance sa harap ng choreographer mismo, si Swiftie Michael Arellano. Pero hindi dyan nagtatapos ang special concert moment ni Michael. Ang ticket sa show na ito ay bigay din ng team ni Taylor kay Michael matapos magpaalam upang gamitin ang kanyang sayaw sa The Eras Tour. Tungkol sa kakaibang paraan ng paghuli ng isang serial killer ang comedy thriller na based on a true story. May trailer na para sa series at pinapakita nito ang mag-asawang nais ilahad kung sino ang tinatawag na West Side Ripper sa kanilang podcast. Pagbibidahan ito ni Kelly Cuoco at Chris Messina. Narito ang pasilip. She is the victim of the West Side Ripper. It's him. I know my killers. But if we make a podcast about this together, we could bring him in on it. Bring the killer in on what? The podcast. We forced them to do it. Oh my God, this is going to change our lives. Maaaring i-stream yan sa Peacock simula June 8. At yan ang updates para sa Showbiz Spotlight at Screen Time para sa araw na to. Balik sa iyo, Pia. Maraming salamat sa iyo, Sam Sadwani. Mula sektor ng kalusugan hanggang teknolohiya, nakikita ang halaga ng ilaw para sa iba't ibang innovations. Kaya kinikilala itong araw na ito bilang International Day of Light ng United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization o UNESCO. Ito rin ang anibersaryo ng unang matagumpay na operation ng laser noong 1960. Nananawagan ang UNESCO na mas palalakasin ang scientific cooperation at pag-research ukol sa potensyal ng ilaw para sa mas maliwanag na kinabukasan.
At yan ang mga kailangan ninyong malaman ngayong Martes, May 16, 2023. Magkita-kita ulit tayo bukas dito sa CNN Philippines. Ako si Pia Ontiveros at ito ang Newsnight. RPN Regional AM radio stations nationwide welcomes CNN Philippines, a first on radio, to bring you the latest. Weekdays, 6 to 7 p.m. CNN Philippines Hour. Ang pagbangon sang ekonomiya, dako nga faktor sa pagtibong sa atong pungsod sa pagkatubang